Ayan oh. Tinda nila oh. Fishball, kikiam. Kakatusok ko lang. Egg ball. Tama yan. Ako ng egg ball. May extra income. Tapos ko na yung mga soft drinks. Manghang. Parang masarap yung sauce ah. Amoy. Hindi ako marunong makiramdam. Sabi ko, pag ganun yung hangin. Sabi naman ni Kuya, pag ganun. Ano to, ngayon lang kayo magtitinda? Ngayon pa lang, start ngayon. Sakto yan kasi daming tumatambay dito. Mga ano. Bila, sige na tayo ito. Saan ba? Diyan na ano. Ato yan. Grabe pa pala yung baha dito sa ano. Sila Chin-Chin. At yung mga ano, dito pa nakatira sa gilid. May barya ka dyan, pre. Naggawa muna sila ng kubo-kubo dito sa gilid ng ano. May sigarilyo, te? Dyan? Grabe yung tubig po. Nagkukulay ganun. May sigarilyo, te? Ano? Grabe pa yung tubig at ano, siguro malamok dito. Doon ba na kila Chin-Chin? Bahay nila, kaso iwan ko kung nandyan, kaya di na tayo tutuloy sa kanila. Kumbaga, i-ginojored ko lang yung dalawa, si Carrot tsaka si ano, si Parson. Busog na busog. Amoy! Amoy, grabe! Oh. Grabe. Daming ano, mga bahay-bahay oh. Mga abot pa kasi yung bahay nila ng tubig na dito sila na tutulog muna. Hello. Hello. Ano ka sa vlog? Hello! Paring Jason TV, YouTube. Bahay na ko lang din. Ganda no kung ano ba nga. Siyempre, nagkatambay ito pagkabay. May binwit tayo no? May binwit. Tapos pag walang pasok, binwit yan. Extra balag no? Magkak, may puso. Bilpul pa. Kawawa ko lalaglan ko. Kawawa na lalaglan. Hello po. Dahil palang tambay dito paghapon. Daming tambay. Minsan nga igala ko nga yung mag-ina ko dito. Tapos magdala ng ano, pagkain. Oo. Kaya umaga. Style camping ba? Oo, camping. Ano po? Yan, sige. Busy si Gwen, nasa loob. Yun na lang sa dulo. Kay, ano, Jenny. Gini, saan? Andiyan. Oh, Saan ba nang bahay natin, Gini? Saan? dito lang sa unahan. Yan, baha pa rin dyan sa kanila. Gila ano? Ay, nasaan ka Gini ba? Dito banda. Hindi ko ka pa pala nagkarating bahay na? Nakakot mo na.
Nag-vlog ba ako doon? Oh, gani, bakit dito banda naman hindi mo alam? Hanapin nga natin dito. Baba sa taas. Hanapin natin dito. Welcome Barangay Bato. Ang tanda ko no, may kawayan na ano, bago kulay nasira dito. Sa oras na. Sa gitna na. Ito, yung bahay niya. So paano yung paglabas di atin sini? Gawain na nila ng tulay. Tulay. Tapos doon sila sa biyanan niya. Paggabi dyan na sila. Saan? Yung bahay nila natin sini oh. Yung mataas yung... Di, ito yata ang trapal. Dito yun. May screen. Ayan, kapalan dyan. Sa bahay dito. Kawawa yung Kita, araw-araw talaga umulan, lubog talaga to, no? Shoutout sa'yo, Ate Jenny. Amuay. Ayun ba? Ito mo nga. Ayan o. Nari lang. Ate Jenny! Ayan. Ate Jenny! Sino kaya yan? Ayan. Ayan. Ate Jenny! Ayan ba? Nakadilaw. Sa dulo. Ayun. Ay, yun ko lang. Ay, Pangit mo, Ate Jenny! Jenny! Ate Jenny! Ibang parcel abot na! Dito pala yung ano pinakang dulo ng kalsada. At siguro diyan gagawin pa. Yun lang yung vlog namin ngayon. Ano, gala-gala kasi linggo naman. Galing kami dun sa Elga. Yan banda Albay na yan. Dito magkarugtong kasi yung Albay saka yung Lake Bato. Albay. Dito yung ano. Saan patasak nila ng oras to? Nagtitinda siguro to. Titinda siguro siya. Para titinda siguro to. Yan, si Gwino. Hello. Ano po Hello. tinda nyo? Ano tinda mo? Ano, magluluto ng fishball. Ganda naman ng nagpipishball. Kasi maraming ano. Maraming ano? Dito. Sayang, makabenta din. Tama yun. Ah, pero Sipag talaga. Sipag. Hindi ba na nakakaano? Hindi pa. Nape-prepare pa lang. Yung kilikili ko, kuya! Ice cream yummy. Saka ganun yung kilikili. Joyride. Oo, madaming tao dito, kuya. Tapos daming nakamotor. Oo, bilan nyo. Bilan nyo ako, kuya. Hello ka no, hello. Sa vlog. Bili kayo ng fishball ni Kiano. Masarap yung fishball dito. Nasilip lang si ano. Sana all nakaban. Saan kayo galing? Meridian. Ha? Meridian. Pasyan. Sana all. Kinala ko itong dalawa. Ginala yung dalawa. Ayun. Yun yung mga tinutuloy. Yo! Araw-araw. Ayan oh. Tinda nila oh. Fishball, kikiam. Kakatusok ko lang. Fishball.
Tama Kaya yan. ako ng egg ball. May extra income. Tapos ko na yung mga soft drink. Manghang. Parang masarap yung sauce ah. Amoy. Masarap yan. Nagluluto Kumukontra. ko ng egg ball. Ako nagluto din. Parang pwede na naman na i-prank ka. Sa taas. Para. Ang paninda, miguin. Mga soft drinks, labasan na sa... Hindi ako marunong makiramdam. Sabi ko, pag ganun yung hangin. Sabi naman ni Kuya, pag ganun. Ano to, ngayon lang kayo magtitinda? Ngayon pa lang, start ngayon. Dito, kami doon. Sakto yan kasi daming tumatambay dito. Mga dalagat binata. Wait, magtitinda rin sa unahan. Feeling ko pa Daming tumatambay. Kuya Jason. Sorry, Ay, bagay sa'yo, Kuya. Bili mo kayo, ma'am. Ano ba si Toho, kuya? Yung fishbowl ba? Magkano isang tusok? Ganda lang mo dito kita yung Tagasaan kayo, kuya? Ang layo ko na. Ayan po, magluluto na sila. Sige, sige. Okay lang. Magbablog ako eh. Mas pwede kayong mag-toast. Ayan na. Magbutang na. Magluluto na sila. Start na ang negosyo. Lubulub mo na. With talsik. Hindi yun. Fishball, fishball. Ganyan din dati yung negosyo ko eh. Nung hindi pa ako nagbablog. Fishball, Fishball kayo. fishball, quick, at saka manok. Fishball, yung divisoria lang. Kuha na kayo! Libre. Hindi nga. Seryoso daw. Kuha na. Libre ko. Ay, Kuha na kayo. hindi pa matuloy. Wow. Hindi mo magluluto. Kuha na kayo. Libre ko nga. Sige na. Hindi na, huwag na. Sige na. Hindi rin magkarasupog-sup. Oh, Huwag na po kayong mahiyat. maganda pa yung tindera. Oh. Kung tutosin, mas maganda pa kayo sa Sige na. inyo. Libre ko nga. Katapos i-prank mo. Ayaw, sayang. Manlilibre sana ako. Siguro natatakot sila kasi nakabanta yung ano pa naman yung yung ban na nangunguha ng tao. Dali na, libre! Libre ko nga! Kayo! Libre ka sa fishball! Nikki! Yan sila, sila Regine. Ayan po, uwi na kami. Uwi na kami. Bye-bye. At manlilibre sana ako kaso ayaw maniwala nung mga baka sabihin papasok tayo sa ban na yan. Ayaw maniwala eh. Nililibre sana natin yung mga para mapilan sana sila. Nahiya. Ayaw nyo kasi. Dami na ang tambay. Sayang. Sila yung pinsan din ni Tilo, tinatawag, ayaw din. Hello. Ayan po, hatid ko na po yung dalawa. Sunny sa Carrot. Yo! Oh, hatid ko na po sila. At ako uwi na rin para makapag-edit na rin. Para makahabol tayo kasi magkakatok na. Solve yung yung gala namin maghapon. Sir na hindi Oh. papakilala. Ayan, dami. Busog na.
At nakagala pa. Save ko na sila dito. Natito na sila. Daan, ano? Yan, salamat kay Parang Jason. Lakad na lang sila. Oh, lakad lang tayo kasi hindi makapasok yung van. Yan, salamat. Oo. Balik mo yun, tol. Sige, at salamat din sa dalawa. Kay ano, Karot saka kay Kisani. Salamat, tol. Sige, sige. Ingat. Sige. Busog! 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 Ang dalawa. At rin natin dito. Diretso raw ito eh. Labas highway. Highway na. I-try natin kung ano. Kung saan yung tagos. Ah, dito pa labas nito. Dito pala yung labas. Balik na tayo ng buwa. At malapit na ako dito sa amin. At siyempre, yun, dahan-dahan lang ako na nag-drive. At sinat ko yung asawa ko na ano, magdala kami. Gabi na raw. Ewan ko kung maggagala ba kami. Kasi nag-chat, nag-reply siya na ano, gabi na raw. Oras natin 5:18. Wala 5:18. Kasi linggo, bukas back to work na ako. Lunes, banat, trabaho na. Kasi sa ano, sa Atris ay babalik na si Mrs. ulit sa Maynila. Atris. Pinauwi ko muna siya para kahit pa paano makaano tayo, makatulong dun sa bahay. Enjoy yung gala ngayon at nag-enjoy rin yung dalawa. Nag-enjoy si Karot saka si ano, Parson. Ngayon lang daw sila napunta dun sa ano, sa may Eriga. Ban na lang kasi yun nga, kung magmumotor dalawa silang angkas ko, bawal lalo pag dun sa Eriga. Tapos yung helmet ko isa lang, lalo baka mahuli pa tayo, magka matikitan, magka problema pa yung lisensya ko. Kaya sabi ko magban na lang tayo. Yun. Kaya sinaban ko yung miss ko, ako gamitin ko yung van kasi sa ano to, sa Epinan to eh. Maraming ko ako yung van at ginasulinan ko na lang to. Inargan ko ng 500 kasi yung 500 nito papuntang Eriga, balikan yung 500. Inatid ko pa sila ng ano, inatid ko na sila sa Bato para ako diretso na. Sakto kanina na bumibiyahe kami ay pumapatak-patak na yung ulan kasi laging nagbabad siya yung ulan dito sa Bicol, laging makulimlim. Wala problema yun, pag umulan may kaputi na tayo dun sa ano, motor. Kung sakali bukas umulan, may kaputi tayo. Napakalaking tulong ng kaputi na yun. Yan, malapit na yung pista dito kila Pula, dito sa bahay na, sa lugar namin, Barangay Neighborhood. Dito kami dati nakatira, oh. Diyan crossing, diyan kami lumaki.
kalsada. Happy Fiesta sa Sabado. At mapalalaban na naman tayo ng magpapalaban na naman tayo ng lutukan. Amoy! Amo! Dito na ako sa bahay. Garahe na. Ay, thanks God. At nakauwi na tayo. Yun, thanks God. At nakauwi na tayo. Yun.